guys, today is August 22, 2022, the first day of school so, sa Utah para mag-una ta sa mga bata. Wala pa ibig ko sa kabata ron. Yeah, this is our school, no? Daydahan pa kayo og kanang debris gikan sa katong Odette. But ready nito para sa klase. So, smile mag-una ta para mag-greet na to tarong atong mga learners. So, isang klase nga mga bata ka itong masugatan ron. Okay, so muna niya ito ang room nato sa 4th floor. Yeah. Kita na to ang mga bot, no? So nanay nang abot mga bata o ginikanan na po yung mga teachers.